Ganda ng salamin mo, Bet, ah. Siyempre, bagay yan sa mga makeup natin. Ano to? Salamin to, Bet? Oh, hindi yan salamin, guys. Tingnan nyo. Oh, lagayan ng skincare. Ganyan, kaya importante yung mga guys, skincare. Dapat natin ingatan yung mukha natin. Diba guys, pwede yan sa beer. Pwede ka maglagay ng 6 cans dyan na beer. Sa sasakyan. Pwede sa sasakyan yan. Mini fridge. Pero isa lang yan, hindi mini. Guys, tapos natin ako mag-skincare kasi alis kami. Magpapagupit sana kami. Kaso gusto nila magkape, kaya magkakape na lang muna kami. Ano kaya magandang gupit ko, guys? Comment nyo kung ano magandang gupit ko. Tingnan mo, curly kasi yung buhok ko sa taas. Yan, oh. Tapos mahaba na din dito sa gilid. Mullet. Ito, mullet dito sa likod. Mahaba na din yung taas and kulot. Kaya nagano ko ano maganda. O di kaya magpapakalbo na lang kayo. Okay lang kayo magpakalbo. Pero ito talaga yung legit na makeup artist namin, guys. Si Tony Salumag. Ayos na yan, Pet. Ito naman yung #1 driver. Yep. Na business owner na din so. Yes. So, saan yan, boy? Business driver. Kaya guys, mag-open din sila ng business sa Hagna. Hagnaan ninyo. Iba talaga yung Bisaya Squad. Dungan taglupad. Mga plus muna kami guys para makalipad kami mamaya. Bisaya Squad, Dungan Taglubad. Know the drill. Kami pala yung Bisaya Squad pero nagtatagalog. Marami nagreklamo bakit daw kami nagbibisaya. Gusto daw nila maintindihan yung maintindihan yung vlog namin. O sige, word of the day sa mga Tagalog friends natin. Word of the day, ano ba? Igat? Igat. Ano ba yung igat? Ito, igat, malan. Gamitin nyo yan sa mga friends nyo, mga Bisaya. Nangumusta kayo sa friends nyo, mga Bisaya, pwede nyo kumustahin. Huy, Igat, kumusta ka na? Huy, Igat, asan ka na? Igat, kumusta? Guys, difference ng mga Bisaya at Tagalog. Yung mga Tagalog kasi sobrang hinhin, sobrang demure, very cutesy, very demure. Yung mga Bisaya, medyo harsh yan magsalita. So, pag tinawag mo silang igat, hindi sila ma-offend. So, hindi pa nila alam kung anong ibig sabihin ng igat. Ang igat, it means Makati, Philippines! Mga malalande, yung mga igat. It means you're close na guys pag natawag niyo sila ng ganyan. Sa Bisaya. Sa mga Bisaya. Word of the day, igat. Kanina pa kami naghihintay dito guys. Di pa naka-BA si Bunso. Ikaw na lang yung hinihintay. Ayaw ko na pala. Oh. Ikaw na lang hinihintay. Bakit ang tagal mo? Gusto nyo yung maghintay. Tara, iwan na natin yan. Sa mga gustong bumili ng cakes namin sa Purple Yam Tubigon, bumili na kayo as early as now or tomorrow kasi sigurado ubusan ng cake. Wala kami reservation kasi kawawa naman yung pumila, di ba? Kaya yun, walang reservation for that day. 22, 23, 24. So see you! Hope to serve you there. Simula pa sa Korea guys, nag-crave na ako ng adobong pusit. Yung kasali ay kasama yung ata niya. Kaya try namin maghanap mamaya if may makita kami. Tara, gaya ninyo eh. Tara ba? So dito kami magkakape guys. Oh, aesthetic pala yung coffee shop. So siya, busing, okay lang daw. Butterscotch. Busy mo siya edit sa vlog niya guys. So yun lang yung video na Edit ako ngayon guys. Tignan nyo na lang panoorin nyo na lang para kung gusto nyo malaman kung ano yung ini-edit niya, tignan nyo na lang yung page niya, Japit Leo Capuno. Guys, sino mas cute sa amin? Comment. Siyempre, huwag na kayong magtanong guys. Ay, hindi nyo kailangan mag-answer. Hindi na. Siyempre, mana sa kuya, di ba? Mana sa kuya lang ang manghod guys. Ayun, bunso, di ba?